Magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So ayan, lakad po tayo. Mag-canvas po tayo ng materials mamaya. So bago tayo po umalis, punta muna tayo rito sa project natin dito sa cabinet. I-update lang po natin mga boss. Okay, so tara. So ito yung project natin mga boss. Ang ganda na ng ano natin mga boss, oh. Pangtabas. Quality na yung mga tabas natin. So tingnan natin. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Walang chips. Ganda. Okay, so ang paggawa namin pala na ito ng cabinet, modular kitchen cabinet o modular cabinet. So gumagawa muna kami, ni-drawing ko muna yung ano natin, yung kitchen, dahil po na ito. Kaya nakikita nyo, may drawing na siya. Ayan, no. Tapos pagkatapos kong yung drawing, kukunin ko yung mga cut list nya. So nasa yung cut list natin, Brad. So inalo ko yan sa cut list optimizer. Madali lang naman po mga boss, i-search nyo lang sa YouTube. Ayan, no. So ito na yung magiging cut list natin. So pagkatapos na ano to, may print. So ito na yung susundan nila. So malalaman mo na kung ilang board yung magagamit mo. So pag na ano na nila, pag natapos nila, so siyempre andito na yan. Pag natapos na nila ganyan mga boss, i-agingan na nila. So maglalagay na tayo ng aging. So ito na yung aging natin mga boss. Nailagay na. So yung ano natin, circular ay yung table, so pwedeng palitan ng pang-aging yan. So ito na yan mga boss. I-agingan natin. So pagkatapos ma-agingan, saka tayo mag-assemble. So ayan, na-assemble na yung mga ano natin, modular cabinet. Tapos pagkatapos natin ma-assemble, ayun, linis-linis na lang. So lilinisan natin yung board natin bago i-deliver. So ayun, naglilinis na sila. So ang wala na lang po rito yung takip. So yun pa yung isang gagawin natin. So wala pa kasi yung continuous handle. Hanap po tayo ng continuous handle. Kasi continuous handle po yung lalagyan natin yan. Para may fix na rin po natin dito. Tapos yung ano, may lalagay na natin yung takip na ito. Pero magpipix tayo dun sa site. Kasi dun kasi nakapix yung ano natin, pinto. Doon natin ano. Kasi pag ipipix po dito, pwede pang sumayo yan mga boss. Pwede pang mag-iba yung forma niya. So mas maganda kung sa site na lang i-fix. Pero pwede mo nang lagyan ng concealed. Huwag mo lang i-screw. Okay? So dito naman nagtanim na si Mrs. ng ano niya, tanim niya. Dito naman, so nag-skim coat pa rin sila. So yung iba naglilihan na. So dito nag-skim coat sila. So yun na lang tapos dito, tapos dito. Natin mga boss dito. Ayun, oh. So dito nilalagyan na ng hagdan. So meron pang landing dito. Landing pati doon sa taas. Step ka pa. 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2. Okay. Ayos. So liha na sila dito. Doon sa taas, gawin din, liha na rin sila doon. Tapos dito skin coat. Okay, saka na tayo magpipintura pag natapos na lahat, pag na-prepare na. Okay, so lakad muna tayo. Punta tayo dun sa Tarlac. Tapos punta rin tayo sa, kung kasya pa yung oras natin mga boss, may pupuntahan pa tayo iba. Tapos isasama ko na rin sila Mrs. kasi yung panganay ko, yung pangalawa ko, niyalagnat. Masakit daw yung tenga. Sama ka rin iyan? Yes. Okay. Mag-com ka daw doon, com. Okay, painitin muna natin itong sasakyan. Okay, so andito po tayo sa New Tableria Insular Lumber and Hardware. Dito lang po tayo ito sa Tarlac City. Ayan, o. Yo, what's up? What's up? Ngayon, o. Yung sliding nyo sir, nasaan? Patingin nga.
With truck. Meron kayo? Christian. Christian, yung sliding nyo? Sliding. Na para sa cabinet. Yung 1.5 na. Ang laki ah. Pag dalawa, di dalawang ganito na. Dalawang ganito na. Siyempre sliding, dalawa sila. Magkabilaan. No. Yung 1.5 sir, pati na to? Pati na to? Paano ba yun sir pag mag-sliding ka? Yung kakabitan ito, dalawang tonino yung makabitaan. Dito, para dito sa nakano. Nakahang siya? No. Makabit mo itong dalawang tonino makabitaan. Para ma-steady itong gulong. Na-adjust yung ano. Pero nakahang siya no? Dito, ito yung nasa taas. Hindi. No. Depende kung ano setup mo, naka ano sa wood o diretso dun sa hampa. O sa plywood. Nakahang ba sa ano sa wood po? Sa wood o yung Cabinet sa, kasi yung ano ko eh, cabinet. hindi nakagamitin ito. Cabinet. Diretso na dun sa plywood. Ito? Oo. Oo. Hindi nakagamit itong hanger. Dito na ako mag-screw. Yan Sa ang loob. mag-screw sa loob. Tapos isang truck lang ba? Pag sliding? Sa isang set, isang linis, saka yung dalawang gulong para sa isang takip. Tapos, ano ba ito mga... Ito naman, ginagamit Okay, bali 1.5 po yung isang set nun. So kailangan ko ng dalawang set tapos mag-additional pa ng mga gulong. So baka nasa 7,000 na lahat pag kukumpletin ko yun. So tingin muna tayo ng iba. Tapos di ko pa alam kung paano gamitin yon. Ay ano, madali lang palang gamitin yung kaya lang medyo malaki yung itatago natin. So tara, tingin tayo sa iba. Okay, dito naman tayo sa Maxi Wood. So tingin tayo ng sliding nila dito. Pati yung truck. Yeah. Tignan ni Papa, dyan lang kayo. Huwag likot. Meron yata, truck. Ito, meron dito. Yung ano nito, partner niya, yung sliding. Alam ko po pattern yan is ito lang po. Yan? Opo, ito. Magkaiba yung price nito, tapos magkaiba din nito. O paano ilalagay ito? Yan, hindi ko po alam. Hindi pa ako marunong magkasalita. Dapat ano to eh. Paano gugulong dapat ito, di ba? Ala. Ayan lang. Ito kaya yun. Ito yung partner niya. Sabi nila. Ito ang laki. Ang lit-lit lang na ito. Itong dalawa na to, magkaset yan. Oo. Binili mo. Tapos itong lahat na yan, magkaset din. Pero di ko alam paano yun. Yung aluminum hanger mga boss, ayun o. 572 po yung isa. So dalawang kinuha natin, 1,144. Tapos yung laminated H-band, 1,600. Tapos yung bracket, 20 pesos yung isa. Tapos yung oval planes with screw, 27 pesos pa yung isa. Tapos steel wheel roller, ayun, 56 ang isa. Tapos wood drill bit with
countersink. Ayan, 281. Okay? Dito naman tayo sa Wilcon mga boss. So doon sa kabila na pinunta natin sa Maxiwood, hindi kompleto. Hindi kompleto yung sliding guide nila para sa door. Kulang yung mechanism. So tingin tayo rito. Continue sandal bagat. Awan? Ang punay man. Jay lang. Iji ko ah. Paniki. Wan. Nawan ji paniki katam ji ko ah. Bilya 6. Okay, so yan na lang yung binili natin. Tapos yung truck na ito sa Maxiwood na lang bibilin. So 350 yata isa, no? Tingnan mo nga. May Wilcon card po kayo. Magkano? 360 po, sir. Teka. Asan yung Wilcon ko? Ayun. 1440. Magkano yung isa nun? 360 po. Ayun. 1,440 po. Hindi ko makita yung price. Ito po, sir. Ayun. 2,000. 360 po yung isa. Bali 1,440 po yung apat. So balik po tayo sa Maxiwood. Maxiwood. So meron kasing ano doon, truck rail. Yun na lang kukunin natin para dito. Okay, so meron na tayo ng ano. Kumuha ko sa Wilcon nito, tapos sa Maxiwood naman ito. So pwede siguro to mga boss, tignan na lang natin. Testingin natin. Mahal nga lang, nasa 2,930. Kuha nga ako nun, Pares na ba yan? Ito Pares na. Ito na kinuha ko, oh. Pwede na siguro to. Yan, saka yan. Isa lang to? Yung dalawa to? Okay. Tayo mga boss. Dito na tayo sa bahay. Okay. Dito na yung mga window mechanism, yung ano, yung sliding mechanism. Ayun na yung mga binili natin. Pababa natin. Pababa natin sa mga tropa. Kunin ko muna to. Ayun, ang bigat. The next day. Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So ayan, ngayon na natin itutuloy yung vlog po natin mga boss. So meron po tayong lakad ngayon, may susukatin po tayo dito lang sa amin, dito sa Rizal Street, tsaka doon sa Santa Ynez. So yun po yung lalakarin natin ngayon. So, tapos kung may time pa po tayo, bili po tayo ng scaffolding. Okay, so daanan muna natin si Badinoli. Tara. Tara tayo, nila Badinoli. So pasama tayo sa kanya. Ayun na. Bads! Okay, so andito na po tayo sa susukatin natin sa site. So hindi pa po tapos itong bahay. So yung pinapasukat sa atin dito yung cabinet nila, kitchen cabinet, tapos hanging cabinet, tapos yung closet doon sa taas. So ayan, shout out kay Jonathan Espiritu. So, siya po yung may-ari dito. Okay, so sinukat na namin kanina. So ito po yung palalagyan. Okay, dun sa baba, tapos dito sa taas.
So plywood po yung ginamit nilang kisame rito. So marami pa, hindi pa natapos yung iba. Okay, taga rito rin po yung gumawa dito mga boss. Tapos yung isang estimatein natin, susukatin natin mga boss. Dito sa taas, yung closet. So ditong banda, yung cabinet nila. Ano? Ditong banda yung susukatin. Pinapasukat sa atin. So pag ito mga boss, pwede na natin simulan kung papagawa nila, kasi wala naman nakapila dito sa cabinet natin. So sila Batinoli na lang yung i-destino kasi dito. Sila Paribal kasi may paglalagyan ako sa kanila yung susunod na project. Okay. So yan mga boss. So nasukat na namin. Computing ko na lang. Okay, shout out kay Sir Jonathan Espiritu. Ay, tara na. Tara na mga boss. So dito lang po sa amin ito. Poblasyon East. Poblasyon East ito. So tara. Punta naman tayo sa kabila. So susukatin din tayo. Okay, dito na po tayo. AMGM Grocery Hardware. AMGM Hardware and Construction Supply. Okay, kamag-anak po ito ng project natin doon sa Santa Ynez. So tara, sukatin natin doon sa taas. Ayun o, shout out kay Ma'am Precious. It's my precious. Hello ma'am, good morning. Yes, kay Ma'am Precious po. Ay, sister, si Kailate, sir. Yes ma'am. Sino po si Ma'am Precious ma'am? Shock, sir. Yan. Po ate. Opo. Duray lang, sir. Okay. Sir, ito yung bawang lang yung What? Galga. One ma'am. Sige, sir, pasyano ba natin One. hatok nung... Tambads. Ay, ito niya. Okay, dito daw mga boss. Kasalati. Wanag. Ne. Papa... Pagdan ma'am. Ay, ito eh. Hapon guys, ada bukada ngamin ka. Papa masaya ka gida dito tukan. Isip da. Bad si Tiged ah. Okay. So, tingnan natin. Hirap naman. Doon sa taas. Okay. Sir, ito si Andrea. Ate si kitchen na yung plan na. Ate si kitchen na. Ate si living room na. Nasira na toy. Panspel. Conforme no, ate tiwan ka. Tapos ate si 3 bedrooms na. Ate yung pinaka-master bedroom na. At ate sarili ng closet. Closet, then siya. Sige po ma'am. Pero ko dumibit ma'am. Isa me. Okay, ano muna natin mga boss. Sukatin muna natin. Okay. So ayun mga boss, na ano na natin, nasukat. So bigyan na rin natin yung estimation natin sa kanila. So mag-usap muna doon sila ni Sir. At kung okay, magpapa-reserve po sila ng slot sa line up natin. Okay, punta naman tayo sa
sa antennas project natin mga boss. Yung inumpisan natin nung nakaraan. Thank you po. Salamat din po ma'am. Ayun o, shout out. Chat po kami. Sige po ma'am. May salamat po. Okay, dito na tayo mga boss. Okay, so dito muna sa labas yung ginagawa nila. Nag-spandel tayo dito sa labas. Yung kisabi sa loob hindi ko muna pinagalaw dahil wala pa yung electrical. So bukas utusan ko si uncle dito para ayusin yung electrical. Tapos isa pang gagawin natin dito yung pasya. Papayos natin yan. So tingnan muna natin yung sa loob mga boss. Okay, shout out. Okay, merenda. Okay, ayos. Ayos mga boss. Ayun, meron na. Naka-layout na po. So, electrical na lang. So, pupuntahin natin siyang bukas dito. Okay, so dyan sa screen po, makikita nyo po yung 3D model nito. Okay, ganyan po yung mangyayari dyan. Siyempre, meron din ano dyan. So, kung ipapagawa po nila. Yung TV console tapos yung partition. So marami pa pong gagawin dito, pati tiles gagawin din. Tapos ito na yung ginawa natin dito mga boss. Okay, so pakita ko na lang dyan sa screen yung 3D model nya. Okay, so ganyan po yung mangyayari dyan. Ayos. Doon sa mga kwarto wala pa no? Wala pa, hindi pa nagawa. Hindi pa naumpisahan. Ayos, pwede na tayo magtakip dito pagkatapos ano mga boss, mag-electrical. Magkano tinda ng sasakyan mo? Yung tricycle? 50 lang po. 50? Edi much money ka na ngayon. Wala naman, pang-lumukad naman muna. Okay, so nag-spandrel na sila dun sa taas. So yan, yung nilagay natin spandrel dito, yung wood grain. So ito po yung kulay niya. So kinuha po natin ito sa Tarlac Roofing. Ayun o, shout out kay Ma'am Catherine Shane Katubay. So papakita ko na rin dun sa, dito sa screen yung page nila. So dun po natin kinuha yan. So maganda dun sa Tarlac Roofing, pag umorder ka, free delivery na po pag around Tarlac. So ewan ko lang kung pwede rin silang mag-deliver sa malayo. Minsan nagde-deliver din sila dun sa parting Pangasinan, Pampanga. So message yun na lang po sila. So yun pa kasi yung isang maganda rito sa pinagkukuha natin ng spandrel. Free delivery. So hindi gaya dun sa lagi natin kinukuhanan noon na mag-order tayo tapos babalik tayo para pick upin. So sayang din yung oras natin pag ganun. So dito mas maganda rito. I-order mo, hintayin mo na lang na dumating sa'yo yung spandrel. Okay, so dito sila nagsimula. Medyo kulang pa sila ng scaffolding. Kaya sabi ko kanina, kung may time pa tayo, bibili tayo ng scaffolding sa Villasis. Mura lang kasi doon, 1,800 po yung pares. 1,800 plus yata yung isang pares. So dito nagano na rin sila dito, nagsimula na rin sila rito sa likod. So tingnan natin. Okay, so dito ayan, so pero pipinturan pa natin yung pasya niya. So sinabi ko kay Sir na pinturan namin para hindi mga lawang, kasi ayan na nagsisimula na naman na mga lawang. So ang gagawin natin dito, hindi na natin pwedeng yung pa-slanting na paglagay, hindi na pwede kasi wala na tayong pagpapakuan doon. Kaya ang gagawin natin dito, magdadrop tayo dyan, kukunin natin yung level nito doon, diretso na. So maganda sana kung rin siya, nakasunod doon sa roofing natin. Kaya lang wala na tayong pagpapakuan doon. Kaya ganun lang gagawin natin. O dito sa kabila, tingnan nga natin.
Okay. So, kaya naman ito, kaya lang i-paris yun na doon. Oh, paris yun na doon. Para ano, magandang tignan. Doon sa harap, ganun na yun. Isama nyo doon sa harap. Para may paris siya. Pwede namang isunod dito, kaya lang ano na, mas maganda kung paris sila. Tsaka para makaburan na rin yung ano, yung biga natin diyan. May biga tayo diyan eh. Hindi pa napalitadahan. Mas baka gaganda pa siya kung ganoon ang ginawa natin. Ayos. Okay, tara na mga boss. Ayun, balikan na lang uli natin ito sa susunod na araw. So meron lang akong pinaayos doon sa framing nila. So konting bagay lang naman. Okay, punta tayo sa Villasis. Sawa tayo ng spandrel, ay ng ano, scaffolding. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Viloria Builders. Ayan, Viloria Builders mga boss. So mura po yung scaffolding dito. Kung malapit lang po kayo rito, o may project po kayo rito sa Pangasinan, Tarlac, pwede po kayo rito pumunta. Natin si Ma'am Danica. Hello ma'am. Okay, so ako nga ng ano ba yun? Scaffolding. It's frame? Oh, it's frame. Anong sets? 4 na pares. Ano? 4 na set. Bali ngayon 1.7 po. Mac Loganilla Vlog. Ito. Ayan, ako yan. Ako to. Hangga ako. Ay, naka-vlog kayo. Sinabi nyo rito. Kailan mo Kailan mo na Oh, kakat ko na lang yun. Anong papangalan natin sir? Yun na rin. Mac Loganilla na rin. Mas spelling na sir. Ayan sir. Mac Loganilla. Okay, so yung binili natin dito, yung frame na scaffolding. So ang set niya, about set niya mga boss, 1680. 1680, murang-mura lang mga boss. So bumili tayo ng 4. So 6,600 to yung 4 na set. Okay, so kakarga muna natin. Yeah. Okay, so dito lang yung pumunta sa Villasis, Pangasinan, Viloria Builders. So makikita nyo dyan sa screen yung page nya. Ayan Viloria Builders. So marami pa silang tinda rito. So mayroon silang si Parlings, scoring jack, meron din. Metal paring, meron din dito mga boss. Metal paring, tubular, meron din dito. Tapos ano ba to? Ano ba yan? Marami pa. Catwalk. Ay, wala pala akong biniling catwalk Catwalk, wala akong binili Wala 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 pa. Okay, bili muna tayo ng catwalk mga boss. Okay, so ayan maraming salamat kayo sa Jeff Viloria. Yan, nakausap natin siya kanina. Ito, so bumili pa ako ng catwalk mga boss, 1,150 ang bawat isa. So 4 yung binili natin, 4,600. Okay, so murang-mura mga boss. Dito na kayo bumili sa Viloria Builders. Ano lang to, sa may Villasis, Pangasinan, bago Ordeneta Ayan. Okay, let's go. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. So ipababa na natin tong scaffolding. 1, 2, 3, 4. Okay. Ayos. So murang-mura yung scaffolding natin mga boss. Mas mura pa nung last na pumunta tayo ron. Dati 1.8, ngayon 1,650 na lang.
Tapos yung catwalk 1,150 na lang. Okay, so dito tayo sa bahay. So nagmamasilya na sila. Masilya, tapos ngayon doon sa loob nilalagay na yung hagdanan. So ayan mga boss, oh. Nalagay na. Binuhusan na. So concrete yung nilagay natin, hindi wood planks. Tapos dito sa cabinet natin, so yung iba na assemble na. So ito takip na lang kulang dito. Ayan, oh. Takip na lang. So yung takip na ito doon na lang natin lalagay doon sa sa project para may fix, kasi gagalaw pa yan pag ilalagay natin. So kailangan doon na lang sa mismong site ilagay. Okay. Tapos dito, yun yung mga iba na ginawa natin, pati yun. Tapos yan para doon sa bar counter. Aging. Okay, baka may pagawa pa sila madam yung closet nila, yung mga cabinet sa kwarto. Yun yung susunod nating gagawin. So kakausapin ko siya mamaya. Okay, so yan lang muna mga boss yung vlog for today natin. Okay, so hanggang dito muna po yung vlog for today po natin mga boss. So update po natin yung ibang project natin bukas. So maraming salamat po sa laging sumusubaybay sa ating channel. Siyempre sa lahat ng mga sumusuporta. Ingat po tayo lagi at God bless.